Guys, kung makikita nyo, ito yung aking maliit na sofa. So, ayan. Ito ay pinalitan ko ng cover 2 years ago. So, ito ay hindi na original cover. Ito naman yung maliit. At dahil nga medyo madumi na, gusto ko itong palitan ngayon. At ito naman yung aking ipapakita sa inyo kung papaano. So, itong maliit guys, yung aking uunahin. So, ito yung magiging pattern. Bali, dalawang side. Ngayon naman, itong side na to, ito, nagawaan ko rin itong shape na to. So, ito yung pinakaupuan. Ito naman yung side. So, ito guys. Ito yung dito. Ayan. So, ayan. Bali hanggang dito lang yung tutungan yan. And then, ito naman yung para dito. So, ayan naman siya. Ayan. Tatanggalin ko to. Kasi ito guys, pwede ko pa itong labhan at magamit ulit. Ito talaga guys, yung original color ng kanyang cover. Kahit ito, kapasok natin dito yung extension na 2.5 so makapasok ko. Yan. Yung ating ito. Meron ba yung naman? May lapis sa loob. Ito naman guys, yung pagsukat niya. Yung kanyang lapat ay 21.5. 21.5. Tapos, ito. Pasok natin sa loob. 26. Idadagdag ako na ng 4 inches. 26 yung 30. 30 inches yung na doon, papunta doon. Kasi, paglalagpas ako dito guys, papasok. Ito naman sa taas. Ito. Mapapansin yung may dito. Ito naman dito. Ito, 12.5. And then, wala naman dito. 22 plus 4, 26. Hi everyone! Welcome back to my channel. And guys, for today's video, tayo naman ay magpapalit ng cover ng aking sofa. So, panuorin nyo to guys kasi pwedeng pagka ganito yung sofa nyo at magkaroon kayo ng idea, lalo na ngayong Pasko at gusto nyong palitan, madali lang yung paraan. So, ako ay mayroong kurtina at ito yung aking gagamitin. So, ito guys, hindi ko alam yung tawag sa fabric na to, pero ito ay makapal at mabigat. So, mayroon na ako ditong throw pillows dati na partner nito kasi ito ay kurtina sa shop ko dati. Ito na lang din yung aking gagamitin. So, first nating materials ay ito. Kailangan ko rin ng cord. So, ito. Ito lang guys ang binili kong cord. Pero ito ay may iba't ibang klaseng sizes. Pero yung maliit lang yung binili ko. Kailangan din natin ng fiber peel. So, ayan ang fiber peel. Ayan. Ito ay 130 pesos per yard. Ito ay medyo makapal ng konti sa ordinary na
fiber fill. Kasi meron talagang manipis na ganito din. Yun yung mga ginagamit sa bags. So, yan na yung ating gagamitin, guys. Yes nga, guys, na meron na akong nagawang pattern. So, eto guys, yung sa upuan. Ayan ang forma. Ito naman din yung sa sandalan. So, ayan. Ngayon guys, may sukat na rin ako. So, start na tayo sa cutting. So, ngayon guys, umpisahan natin yung cutting dito sa main fabric. Ito na yung ating sa pinakaupuan. Next naman guys ay yung sa sandalan. Unahin muna natin yung malalaki. Sa sandalan. Ngayon yung sa back naman ng sandalan, yun naman yung aking gagawin. Ngayon naman guys, gagawa tayo ng bias cut. So, ganito ang bias. Yung fiber fill naman guys, doon lang ako maglalagay sa pinakaupuan at saka harapang sandalan. Yung pinaka-back, hindi ko na yung lalagyan. So dito ko na lang din nilapat para magiging pareho yung tabas. So guys, ang unang natin gagawin ay yung cord. Mag-assemble muna tayo ng cord. Ilalagay natin dito sa fabric. Pero pagdudutungin ko muna lahat yung ating bias. Ayan yung pagdugtong ng bias. So, gagamit ako ng zipper foot para sa paglagay ng cord. Yung cord naman guys, dito ko siya ilalagay sa maliit na part. Yung bali dito sa side ng sandalan at saka pinaka-side ng upuan. Inuts ko lang to para magiging maganda yung ikot. So, ayan. At kung mapapansin nyo guys, ito ang
kagandahan pagka-bias kasi sumusunod lang siya doon sa mga curve na part. So, ayan. Ito yung pinakakanto. So, ito guys, ang bali magiging itsura. Next naman guys, ay yung sa pinaka-side ng upuan. So, ang side ng upuan, bali ibabaw lang yung aking lalagyan. Yung pinaka-ilalim ay wala ng cord. Bali, join ko muna yung pinaka-lower at saka upper side. Ayan. So, ito nakaawang siya ng ganyan. Kasi ito guys, yung sa may gilid ng sandalan at saka upuan. Ito yung partition niya. So, ayan. So, ganyan muna yan. Ayan guys, nagawa ko na yung pares sa kabilang side. Ngayon naman guys, lalagyan ko muna ng fiber fill yung pinaka-upuan. Ngayon naman guys, i-join ko muna yung back and front ng sandalan. So, ayan. So, ayan. Ito na yung magiging itsura. Next naman guys ay yung attachment ng side sa pinakaupuan. So, lalagyan ko lang muna to ng pin para hindi mahirap tahiin. So, ayan. Bali, susundan ko lang guys yung pasada doon sa cord. So, yung zipper foot pa rin yung aking gamit para yun pa rin yung magiging guide ko. So, ayan. Ayan na guys, yung itsura. Ngayon naman, dito sa kabila, ganun pa rin yung paraan. So, ayan. Tapos na tayo sa pinakaupuan. Okay, sa sandalan. Ito yung side ng sandalan natin. Itong gilid na to. Papantayin natin yan dito. Pero, dito rin tayo mag-start ng pasada. So, dyan sa kanto na yan. Hayaan muna natin naka-open to. Ngayon, lalagyan ko lang to ng pin. Then ito guys, iliko natin yan. Lalagay ako ng nuts dito. So ito kung mapapansin nyo, ito na yung pinakalikuran. Ito natin yan. Hanggang
dito sa back. So, ito na guys, yung pinakasandalan. Ayan. So, ito yung kabilang side pa lang. Ngayon, ikakabit ko rin yung sa kabilang side. So, ito. Same procedure pa rin yun guys, kung paano yung ginawa ko dun sa kabila. So, ayan guys, share na ako doon sa pag-assemble ng sandalan. Ngayon naman, ito-join ko na yung pinakaupuan at saka sandalan. Ito yung isisiksi ko doon sa pinaka kanto ng upuan. At ang pinakalas naman guys ay ang overlock edging. So, yung pinakailalim lang yung aking i-overlock. Kasi yun lang naman yung nasa labas. So, check natin guys kung okay yung fitting. So, dito naman guys, bali handsew na lang yung aking gagawin dito para malapat ng maayos. So, ganito lang. So, ayan. Kikita yung joining. Talagang yung lapat niya guys ay fit na fit.